Magandang araw po sa inyong lahat. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ipagpatuloy natin ang kwento ni Doming. At iyon na nga, Miss Selena, sa hindi ko inaasahan ay napalibutan na pala ako noon ng mga aswang na iyon. Halos maihi ako noon ng aking salawal noong nakita ko sila. Sa mga sandaling iyon, Miss Selena, inakala ko na iyon na ang aking katapusan. Dahil sa sobrang dami nila at wala man lang akong panlaban. Sa tingin ko ay gutom na ang mga ito dahil walang tigil ito sa kanilang paglalaway. Ilang sandali pa ay napapansin ko na naghahanda sila para umatake sa akin. Kung kaya't pinikit ko na lang ang aking mga mata na para bang hinayaan ko na lang sila. Ngunit sa hindi ko inaasahan ay meron akong narinig na boses na parang pamilyar. Magsitigil kayo! Huwag niyo siyang saktan! Kaibigan ko yan! Mananagot kayo sa akin! Dahil doon, Miss Selena, ay nagulat ako dahil hindi ko inaasahan na dumating ang aking kaibigan na si Lando. Dahil sa winika ng aking kaibigan, ay nagsitigil ang mga aswang. Hindi ko maintindihan noon kung bakit sila nakinig sa aking kaibigan. Lumayas na kayo rito ngayon din! At huwag na huwag niyo nang pakialaman ang kaibigan ko. Oras na pakialaman niyo sila ulit, ay ako na ang makakalaban ninyo. Tandaan niyo yan. Sigaw pa noon ang aking kaibigan na si Lando. Nagulat ako noon dahil sa kanyang tapang na pinapakita. Hindi ko lubos maisip noon na ganoon pala ito magalit. Lando pare, anong ibig sabihin nito? Kilala mo ba sila? Wika ko pa noon sa aking kaibigan. Hindi na ito sumagot, Miss Selena. At dahan-dahan na lang itong lumapit sa akin at unti-unting nagbago ng anyo. Nagpalit anyo ito nung katulad ng nakasalamuha ko kanina. Pare, isa ka sa kanila? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Doming, patawarin mo ko. Gusto ko naman talagang sabihin sa'yo. Pero minabuti ko na lang na ilihim to sa'yo. Dahil ayaw kong magbago ang tingin mo sa akin. Pag nalaman mo na ganito ako, patawarin mo ako. Hindi ko ito ginusto na itago sa'yo. Pero maniwala ka sa akin. Ilang beses kong gustong sabihin sa'yo. Pero nanaig yung takot ko. Ayaw kong mawala ka sa akin. Kaya tinago ko na lang to. Siguro, oras na rin siguro na malaman mo yung totoong ako. Ngayong alam mo na yung totoo, maiintindihan ko kung hindi mo ako matatanggap. Matagal ko na yung pinaghahandaan. Wika pa noon ang aking kaibigan na sabay talikod sa akin. Bago pa man ito tuluyang makalayo, kahit medyo natatakot pa ako sa mga sandaling iyon, ay walang ano-ano, ay hinabol ko ang aking kaibigan at niyakap ito. Sinabi ko sa kanya, natanggap ko siya ng buong buo at walang magbabago sa aming pagkakaibigan. Kung kaya't sa mga oras na yun, ay nag-iiyakan kaming dalawa. Hanggang sa umabot ako sa punto na tinanong ko siya kung bakit siya naging aswang. Ngunit ang tanging sagot lang niya ay mahaba ang kwento. Kung kaya't nirespeto ko na lang ang kanyang naging pasya. Bago ako bumalik sa bahay namin noon, ay dinala niya muna ako sa bahay nila. At noong pagdating namin sa bahay nila, ay agad kaming sinalubong ng kanyang asawa at anak. Agad naman itong ngumisi sa akin at nagwika ng, Buti na lang nakarating ka.
Kanina ka pa hinahanap ng inaanak mo. Teka lang, anong nangyari sa'yo? Bakit parang nanginginig ka? May nangyari ba sa'yo sa daan? Wika pa noon sa asawa ni Lando, Miss Selena. May nangyari lang kanina sa daan. Hindi ko na natapos pa ang aking sasabihin, Miss Selena. Dahil biglang nagsasalita ang aking kaibigan na si Lando. Naku mahal, mamaya na yung mga tanong. Pakainin muna natin tong bisita natin. Wika pa noon ni Lando na agad namang tinanguan ng kanyang asawa. Kasunod noon ay nagtungo na kami sa kusina para magsimula ng kumain. Habang nasa loob na kami ng kusina, ay nagkatinginan kami sa mata ni Lando na para bang ayaw niyang sabihin sa kanyang asawa tungkol sa nangyari kanina. Ilang sandali pa ay nagsimula na rin akong kumain at iniwan muna ako saglit ni Lando para puntahan ang kanyang asawa. Hindi ako nagpapahalata noon na may napansin ako sa kinikilos ni Lando. Kung kaya't palihim ko itong sinundan kung saan ito nagtungo. Nagtungo ito sa labas ng bahay nila kung saan naruroon ang kanyang asawa. Noong lumabas na sana ako ng bahay, ay nakita ako ng anak ng aking kaibigan. Dito, saan ka pupunta? Tapos ka na bang kumain? Wika pa noon sa panganay ng aking kaibigan. Ay, hindi pa nga iha. Naghahanap lang ako ng banyo. Saan ba yung banyo ninyo? Wala kasing sumakit yung tiyan ko. Nandito lang po sa loob yung banyo namin, Tito. Kumaliwa po kayo at sa may bandang gilid. Dahil wala akong nagawa, kung kaya tinanguan ko na lang at sinunod ang sinabi ng kanyang anak. Noong pagdating ko mismo sa banyo, ay hindi ko inaasahan na maririnig ko ang pinag-uusapan nila ni Lando at ang kanyang asawa. Mahal, ano bang ginawa mo? Bakit pinapunta mo yung mga kamag-anak mo kanina sa gubat? Alam mo naman na patungo rito ang kaibigan ko. Hindi mo ba naisip yun? O sinadya mo talaga? O ano naman kung sinadya ko talaga? Ikaw ha, palagi mo nalang pinagtanggol yung kaibigan mo. Siyempre ipagtatanggol ko siya. Dahil kaibigan ko yun. At mabait siya sa akin. Palagi na lang natin tong pinagtalunan. Marami namang iba dyan. Huwag lang yung kaibigan ko. Wika pa noon ni Lando sa kanyang asawa.